Papaya leaf extract as natural or organic pesticides. Marami sa atin ang hindi nakakaalam na ang katas ng dahon ng papaya ay isa sa pinaka-effective at madaling gawing organic o natural na pesticides. Ang pangunahing dahilan kung bakit effective ito bilang pesticides ay dahil sa taglay nitong papain enzyme. Ang papain enzyme ay toxic para sa mga caterpillars at sucking pests na kumakain at sumisira sa ating mga halaman tulad ng aphids, cabbage moth, green stink bugs, termites, German cockroaches, at black ants. Mabisa rin itong pangtaboy o pamatay ng lamok. Ang mga karaniwang ingredients sa paggawa nito ay dahon ng papaya at tubig. Pero ako, hinahaluan ko ng lemongrass o citronella dahil gustong-gusto ko ang amoy nito. At bukod sa mabangong aroma ng lemongrass, kilala din itong pangtaboy ng mga insektong tulad ng lamok at fruit flies na kumakagat sa mga bunga ng ating mga gulay. Pwede ring hindi nyo haluan. Ang paghalo ng lemongrass ay experiment ko lamang at very effective ito para sa akin. Kumuha ng mga 5 dahon ng papaya, bungkos ng lemongrass, at 3 litro ng tubig. Hiwain o gupitin ng maliliit ang mga dahon. At lamasin hanggang sa lumabas ang katas. Pwede rin gawin ito sa blender o food processor. Ihalo sa 3 litrong tubig at ibabad ng magdamag. Kinabukasan ay salain ito. Isalin sa isang sprayer at pwede na itong gamitin. Para sa magandang resulta, gawin ito tuwing dapit hapon ng 2 o 3 beses sa isang linggo. Pero magandang obserbahan muna ang resulta sa halaman bago ito ulitin. Kung safe at natural na pesticides ang hanap mo, maaaring makatulong ito sa iyo. Huwag matakot mag-eksperimento. Muli ay maraming salamat sa panonood at kung kayo ay may mga katanungan at suggestions, ay ilagay lamang sa comment box below. Kung kayo naman ay baguhan dito sa Ceens Haven YouTube channel, ay huwag kalimutang mag-subscribe at i-click ang bell button para updated sa mga susunod pang kaalaman sa pagtatanim na aking ibabahagi. Keep safe and happy planting!